Hello guys, welcome back to our channel. So guys, dumating na itong in-order natin na Twitter guys. Dalawa ito guys. So, ang Twitter na to ay 4 by 10 inches. So, 8 ohms ang impedance niya. 8 ohms. Tapos, 150 watts. Okay, so guys, nagbili rin tayo guys ng frequency divider. So, nakita natin ito sa Shopee, nagbili tayo. So, dalawa para lang ito sa Twitter, guys. Itong frequency divider na ito, para lang sa Twitter. Tapos, guys, nakabili rin tayo dati nito, guys, oh. Ito, guys, oh. Itong mid-range, dalawa ito, guys. Ito pang isa, guys, oh. So, binili din natin ito dati dahil mayroon tayong project, gagawa tayo ng box. 3-way yung gagawin natin. Speaker, mid-range, at saka Twitter. So, hindi tayo gagamit ng guys, dividing network dahil wala tayong dividing network pambili. So, itong project natin guys ay medyo matagal pa itong matapos dahil wala pa tayong speaker, wala pa tayong box, kulang na lang ng speaker at saka box. Okay? So, ito na, nandito na yung mid-range at saka Twitter. So, kulang na lang ng speaker. Okay? So, kailan pa kaya natin ito mabubuo guys? So, guys, mayroon akong video dito guys sa mid-range na ito. Panoorin yung video natin guys. Tapos, naglagay tayo dito. Itong capacitor niya, ito, libre lang ito na capacitor dito. Pre-capacitor ito, 3.3 UF by 100 volts. Tapos, nag-series tayo ng 10 watts, 10 ohms. Ito yung nilagay natin na protection, guys. Okay, so mayroon tayong video dito, guys. Panoorin yung video natin, okay? So, guys, ito naman yung iti-test natin. Itong Twitter at saka itong dividing network. Okay, so nabili natin. So, try tayong mag-test dito, guys. Okay? So, test natin siya. Ayan. Okay, try tayong mag-test. So, ito pa yung isa, guys. O, dalawa yung binili natin dahil dalawa yung Twitter na binili natin. Dalawa din itong dividing network na binili natin. So, itong pag sinunda natin itong dividing network niya, pag sinunda natin yung circuit ng dividing network, so, dito papasok ang signal. Dito papasok ang signal. Tapos, ito yung positive, ito yung negative. Yung positive, dumaan ng kapasitor. Ito. Tapos, yung negative, dumaan ng coil. Tapos, tingnan sila guys. Ito yung negative. Dumaan ng coil. Tapos, dito. Tapos, itong positive, dumaan ng kapasitor. Tapos, dito, pinag-isa na sila. So, ang tawag dito guys ay parallel connection din ito. Parallel connection, naka-parallel din siya. Dahil tingnan yung circuit dito guys. So, ito, magkasama ito sila. Ito. So, ito, magkasama na ito. Ito. So, saan ba ito nanggaling? Dito sa positive. Ito positive, dumaan dito sa kapasitor, dito siya lumabas. Tapos itong negative, dumaan siya ng coil ito, tapos dito siya lumabas. Tapos nasa isang guhit lang sila, nasa isang area. So ito ay magkasama lang ito. Ito ang mga ito magkasama lang. So ibig sabihin ay nagparallel. Nagparallel lang sila bago pa sila lumabas dito. Mag-out na. Dito mag-out na, papunta na siyang Twitter. Okay? Dito mag-out na siya dito sa dalawang line na ito. So, dumaan siya dito, lumabas, pumasok siya sa positive, itong blue, tapos itong sky blue, negative, dito nanggaling yan. So, dito, ang connection na ito guys ay parallel lang.
parallel. Okay? So guys, try tayong mag-testing guys. Try tayong mag-testing. So bago tayo mag-testing, paki-like, subscribe, and share kung nagustuhan mo ang video na to. So ito na yung malapit nang matapos na project natin guys. Ang kulang ay box na lang at saka speaker. So bibili pa tayo ng speaker na malaki, 15 inches. Tapos dual magnet. So bibili natin dual magnet guys. Tapos 15 inches na dual magnet. So magkasama ito dito na yung para mabuo yung project natin guys. Okay? So guys, try tayong mag-testing guys. Try tayong mag-test. So kuha muna tayo ng pang-testing. Ito guys oh. Itong pang-testing natin guys, itong amplifier natin, ginawa din natin ito. So paki-view na lang guys yung previous video natin about dito. Okay, maraming salamat guys. Kuha muna tayo ng signal. Kuha muna tayo ng pang signal natin, pampatugtog. Okay guys, so skip muna tayo guys. So bago tayo mag-skip, kung nagustuhan mang video na to, paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat. So patuloy tayo guys. Ayan guys, meron na tayong signal guys. Okay. So try tayong mag-test guys. So ito guys oh. So ito yung negative. Ito yung positive guys oh. So yan guys. Tingnan guys. Okay, so test pa natin yung isa guys. Ito yung isa guys oh. Test natin din itong isa. Okay guys, so yan na siya guys. So na-test na natin siya. So mukhang okay naman lahat yung in-order natin. So itong tweeter at saka itong frequency divider, okay naman lahat. So salamat sa in-orderan natin ito. So binigyan tayo ng walang defect. Yung tweeter at saka itong frequency divider, binigyan tayo ng walang defect na product nila. Okay? So maraming salamat sa sealer. So maraming salamat sa sealer, guys. Okay? So ito rin isa guys. So yung frequency divider at saka tweeter ay good rin. So maraming salamat sa sealer. So, ang tweeter na ito ay 8 ohms, 100 impedance niya, 8 ohms, at saka 150 watts. 4 by 10 inches. Okay? So, tapos itong frequency divider natin. So, mura lang ito guys. So, sana mabuo na natin ito guys. Sana mabuo na natin ito. So, test rin natin ito guys. Oh.
So, itong mid-range natin na in-order din dati, may video tayo dito, pakisubaybay na lang sa mga previous video natin. So, impedance niya ay 8 ohms impedance. Tapos, 150 watts max power. Ibig sabihin, ito na yung PMPO niya. So, peak music na ito, peak power na ito, max power 150 watts. Okay, so naglagay tayo dito ng 3.3 ohms dahil ito yung pre na capacitor niya, ito yung ginamit natin, pre na capacitor. Tapos naglagay pa tayo, nag-series pa tayo ng 10 watts, 10 ohms. So bago siya makarating sa ang signal, bago makarating sa capacitor, dumaan muna siya dito sa 10 watts, 10 ohms. Okay? So guys, so test din natin ito guys. Yan guys, oh. Okay guys, so maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat. Yan, ayusin natin. Ito rin isa guys. Okay guys, so maraming salamat guys. Sana nagustuhan mo ang video na to at sana mag-like ka kung nagustuhan mo ang video na to. Maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog. Maraming salamat. God bless sa iyo. God bless sa ating lahat. Mabuhay tayong lahat.